Bilang isang ina, pilit itinitaguyod sa kahirapan ang mga anak. Kagaya na lang ng kwento ni Nanay Aida. Mga anak, halina't kayo, may pasalubong ako sa inyo. Bungad ni Aida sa kanyang tatlong anak nang makauwi ito sa bahay mula sa buong araw na pagtatrabaho. Dali-dali namang nagsilapitan ng kanyang mga anak upang salubungin ang kanilang ina. Wow! Bagong mga karton, Nanay! Tiyak akong masarap na naman ang higa natin ito mamaya! Saad ng panganay na si Bert. Hiningi ko talaga ito kanina sa amo ko at itinabi. Alam ko kasing matutuwa kayo. Kumuha pa ako ng isa para may mapaglaruan kayo. Saad pa ni Aida sa mga anak. Maraming salamat po, Nanay! Sambit pa ng mga anak. Nagtatrabaho sa isang factory ng candy itong si Aida. Munting kaligayahan na nga nila kung maituturing ang pagkakataon ng bagong mga kahong karton. Pinagkakasya lamang kasi nila ang kanilang pamilya sa maliliit na barong-barong. Pinagtagpi-tagping luna bilang kanilang dingding at putas-putas na yero. Sa kanilang paanan ay lupa at upang maging komportable sila ay nilalagyan nito ng karton. Kaya masaya ang magkakapatid habang may bagong karton na iuwi ang kanilang ina upang mapalitan ang mga ito. Habang nakahiga ang magkakapatid at atmang patulog na ay biglang nagwika ang kanilang punsong kapatid na si Junjun. Sa tingin niyo kaya ay makakahiga pa tayo sa totoong kama? Sa patag at malambot na kama? Yung gigising tayong hindi na masakit ang ating likod dahil may mga tipak ng batong nahihigaan natin. Saad pa ng bata. Huwag ka nga magsalita ng ganyan, Junjun. Baka maya ay marinig ka ni Nanay. Sita ni Bert sa kapatid. Kaya nga, magpasalamat ka na lang at may matutulugan pa tayo. Ginagawa naman ni Nanay ang lahat para mabuhay niya tayong tatlo. Sambit naman ang pangalawang kapatid na si Nora. Nangangarap lang naman ako. Basta, paglaki ko at nakatapos na ako ng pag-aaral, ay bibili talaga ako ng kama at pagawa ako ng magandang bahay. Tag-iisa tayo. Saad pa ni Junjun sa mga kapatid. Sige na nga at matulog ka na. Kung ano-ano ang sinasabi mo riyan. Sana'y sa isang linggo makapag-uwi muli ng karton si Nanay para gagawin nating aparador. Sambit muli ng panganay na kapatid. Ang hindi alam ng magkakapatid ay gising pa rin ang kanilang ina at naririnig ang kanilang kwentuhan. Natutuwa si Aida sa kwentuhan ng magkakapatid ngunit hindi rin niya maiwasan na malungkot dahil nga sa hirap ng kanilang buhay. Nais man kasi niyang bigyan ng maginhawang pamumuhay ang mga ito, hindi niya magawa dahil sa liit ng kanyang sinasahod. Makalipas ang ilang linggo, ay labis ang pangamba ng mag-iina dahil mayroon daw papalapit na bagyo. Hindi kakayanin ng bahay natin ang bagyong paparating. Kailangan na nating lumikas. Saad ni Aida sa kanyang mga anak. May babalikan pa ba tayong bahay, Nanay? Paano na lang po ang mga gamit natin? Pabayaan nyo na yan. Kailangan ay maging ligtas tayo. Saad ng mga anak. Lumikas sila sa pinakamalapit na eskwelahan. Kahit na nasa patag at may matibay silang masisalungan ng mga sandaling iyon, ay hindi maiwasan ng mga bata na maisip ang kanilang barong-barong. Muli ay ang mga karton ang kanilang kapiling bilang higaan. Makalipas ang bagyo, ay binalikan ng mag-anak ang kanilang tinitirahan ngunit nalungkot sila ng tuluyan na itong nawasak ng bagyo at inanod ng baha. Muli ay bumalik sila sa tinutuluyang eskwelahan habang hindi pa nila naaayos ang kanilang mga gamit. Malamig ang sahig, mga anak. Itong karton, isapin nyo para hindi malamigan ang inyong mga likod. Saad ng ginang. Alam ng magkakapatid na tila nawawala na ng pag-asa sa buhay ang kanilang ina. Kaya naisipan ni Bert na magpatawa. Itong karton na ito talaga ang paborito ko. Sa tuwing ito ang gamit natin ay daig ko pa ang nakahiga sa mamahaling kama. Sabit ni Bert. Ako rin! Ito talaga ang paborito ko. Hindi ko kayo maintindihan. Noong isang araw nga lang ay sabi niyo ay masakit na ang katawan niyo. Tapos ngayon, sasabihin ninyong parang kama? Ako nga rin! Ang sakit-sakit na ng likod ko. Ang ginaw-ginaw pa dahil wala tayong kumot. Bulyaw naman ng bunsong kapatid. Ikaw naman, sinasabi lang namin iyon para hindi na mag-alala pa sa atin si nanay. Tapos ay babanat ka na naman ng ganyan. Sambit ni Bert. Pasensya na kayo mga anak kung ganitong buhay lang ang kayang ibigay ni nanay sa inyo ngayon. Hayaan ninyo at gagawa ako ng paraan para kahit paano ay kuminawa naman ang buhay natin. Maging maayos na rin ang pagtulog nyo. Hindi na maiwasan pa ni Aida na lumuha sa sitwasyon ng kanyang mga anak. Ilang araw pa silang nanatili sa evacuation center. Isang gabi ay nakita na lamang ni Bert si Junjun na tila may sinusulat. Matulog ka na, Junjun. Ano pa bang ginagawa mo? Huwag mo nang antayin na sawayin ka pa ni nanay. Sita ng panganay na anak. Tatapusin ko lang ito, kuya. Tugon naman ni Junjun. Ano ba yung ginagawa mo? Kung kailan gabi na ay saka ka pa nagsusulat? Saad naman ni Bert. Sige na at patutulog na rin ako, kuya. Saad muli ni Junjun. Kinabukasan ay nagising na lamang ang mag-iina na wala si Junjun sa kanilang tabi. Hinanap na nila ito kung saan-saan ngunit wala pa rin. Pagdating ng tanghali ay umuwi na rin ito. Saan ka ba nanggaling, bata ka? Halos atakihin na ako sa paghahanap sa iyo. Sambit ng ina. May pinuntahan lang po ako, nanay. Pasensya na po kayo. Nakayo kong togo naman ng bata. Huwag mo nang uulitin ng mga bagay na iyan, ha? Magpapaalam ka kapag aalis ka. Muling pahayag ni Aling Aida. Tumango naman si Junjun. Mula noon ay araw-araw na tila may inaabangan itong si Junjun. Bakit ba hindi ka mapakali? Tanong ni Bert sa kapatid. Akala mo ba ay hindi namin napapansin? Siguro ay may nagawa kang kasalanan ano? Sambit naman ni Nora. Wala, may hinihintay lang ako. Tugon ng bunso na si Junjun. Umamin ka na. Anong ginawa mo? Kung hindi ay isusumbong talaga kita kay nanay. Giit ni Bert. Sinabi na ngang wala, kuya. May hinihintay lang akong dumating. Muling tugon ni Junjun. Napansin ito ng ina at pinagsabihan ang magkakapatid. Ito po kasing si Junjun, ay ayaw pang umamin. Halata naman pong may ginawa siyang mali. Sambit ni Bert. Wala naman po talaga, nay. May hinihintay lang po talaga ako. Paliwanag naman ni Junjun. Anak, bakit ba parang nitong nakaraang araw ay tumitigas ang ulo mo? May nililihim ka ba sa amin? Sabihin mo na para hindi na ako magalit pa. Saad ng nanay Aida. Ngunit iisa lamang ang sagot ni Junjun. Dahil unti-unti nang naiinis si Aida sa anak, ay nais na sana niyang itong paluin. Hanggang sa ilang sandali, ay may dumating na tauhan sa evacuation center at hinahanap si Junjun. Ayan na nga sinasabi namin, Nay. Lagot ka talaga, Junjun. Anong ginawa mo? Sambit ni Bert. Paglapit ng mga lalaki kina Aida at mga anak niya ay agad silang tinanong nito. Hindi na itinanggi pa ni Aida na anak niya si Junjun. Kung ano man po ang nagawa ng anak ko ay pagpasensyahan niyo na. Pagsasabihan ko po siya. Ako na po ang humihingi ng dispensa. Pagmamakaawa ni Aida sa mga ito. Nako, mali po ang akala ninyo, Ginang. Narito po kami dahil gusto po namin ipabatid na natanggap na po ng kumpanya ang sulat ni Junjun. Ang may-ari po mismo ang nakabasa at siya ang nagpadala sa amin dito. Saad ng lalaki. Labis ang pagtataka ng mag-iina. Hindi po ba ninyo alam na sinulatan po kami ng inyong anak? Ito po ang sulat niya. Muling saad ng lalaki sabay abot ng sulat. Nang mabasa ito ng kanyang ina ay napaluha na lamang ito. Ako po si Junjun. Bata pa lamang po ako ay sa karton na kami natutulog. Pero masaya kami kapag ang karton po ninyo ang aming tutulugan dahil makapal ito at hindi tumatagos ang mga bato sa lupa na aming hinihigaan. Nais man namin na magkaroon ng kamay, alam naming imposible. Mahirap lang po kami at hindi ito kaya ng nanay ko. Kaya po, kung pwede ay padalhan po ninyo kami ng ilang karton pa. Bago at hindi po basa para sa aming tatlong magkakapatid at sa nanay ko po. Maraming salamat sa inyo. Gumagalang, Junjun. Natuwa at naantig po ang kalooban ng aming amo kaya po nais niyang sabihin sa inyo na bibigyan niya kayo ng isang maliit na bahay upang mayroon kayong terhan. Saka imbis na mga karton, ay may kama na rin ito para naman makatulog kayo ng komportable. Nakakatuwa ang pagkakainosente at busilak ng puso ng anak niyong si Junjun. Maswerte kayo sa anak niyo, misis. Saad pa ng lalaki. Nang gabi pa lang nagpupuyat ang bata at gumagawa ito ng liham sa address na nakasulat sa karton na kanilang hinihigaan. Mga sandaling nawawalan naman pala si Junjun ay dahil pumunta ito sa post office upang ihulog ang kanyang liham. Napatalon na lamang sa galak sina Bert at Nura dahil sa wakas ay may titirahan na sila. Samantala, napayakap naman ang mahigpit si Aida kay Junjun sa labis na pagpapasalamat sa ginawa ng anak. Masayang lumipat ng tirahan ang mag-iina. Sa pagkakataong ito, ay makakahiga na talaga sila sa isang malambot na kama. Sa bagong tirahan ay baon nila ang mga matatamis na kanilang nakaraan. Bit-bit ng mag-iina ang pag-asang isang araw ay magiging maginhawa pa ang kanilang buhay. Kaya manalig lamang tayo sa Diyos, manalangin, at huwag mawala ng pag-asa.